Hello. Ayan. Di ba hello daw pero wala ko ng church. Hello guys. Shout out everyone. So habang nagla-live tayo dito. Pasok lang guys, pasok. Pasok lang at maglangga-langga tayo. Send na ko sa imo. Alin? Hindi, dyan lang sa cellphone mo. Di ba may ano ka? May chat ka. Tayo. Ang ganap pa ko ng picture. Isa lang na picture, diba? Saglitang live lang po ito at tayo'y matutulog na. Ayan. Di ba ginawa pang salamin? Shout out everyone. Ano pa lang dito? 11:49 ng gabi. 11:50 na pala. Saka 11:50 lang. Ayan. Shout out po sa lahat na nandyan. Patamsak lang po. Patamsak lang. Shout out sa lahat na nandyan. Diba ginawa pang salamin? Ano lang siguro, babe. Ha? Oh. Pwede. Sige na, ano mo. Sabihin nyo lang at magbababa ako ng hagdan. Chikahan tayo saglit. Nagba Uy! Excuse. Sorry, guys. Ayan na. Diba? Uso ang bahing dita. Hindi ko manay. Bakit ako mag-open ito? Pinipilit ko ang fingerprints ko. Saan na to? Screenshot na. Okay. Ako rin nakita. Ito wala.
Nag-live. Pagsabahan ko mag-live. Bakit ayaw? Makalag ka na pala sa taas. Di ba yung ano dito mo? Ubo nga. Hindi din ako marunong ito. Ibang malabas. So, ito yun na yung ano mo. Yan. Nawala na mo. Naka na music dito ba? Alam mo. Wala na talaga. Walang mayroon nito. Dito ka? Saan ka pala yun?
Ito, Mhm. Magpalit kayo ko ng ganito rin. Tapos lagay ko doon sa may ibabaw sa ano ko. Hindi ka magkidlat-kidlat to. Hindi, ganyan siya. Ganyan lang. Ginawa ko. Tapos na. Ito yung music na. Ito lang naman. Sige. Bigla na nilagay hanggang 20. Ha? Hanggang 20. Yan lang. Tapos lagyan pa natin ang Kaabot ba mo ana nila? Nalasik. Pag menyo na ako, nakaabot pag-ani. Nakaabot ba mo ana nila? Nalasik. Pag menyo na ako, nakaabot pag-ani. ang pangalan ng
Channel mo? Ayun ka na. Ano nga yan? Si Langsky OFW Vlogs. Hmm? Langsky OFW Vlogs. So, Langki. si Langsky. Vlog. Ano mo na? Ayos mo later. Lahat. I'll be here when you feel like feeling quiet. When you need to feel mine, I will stay and I will continue. Through the wilderness and unsigned will be gone. Yan ang ganito ang kalalabasan niya. Biya. Yan. Okay lang. Okay lang. Yun na. Kasi mo papasok ako sa lagi. Papasok ako. Pagpatamsak. Ang man Save mo na. Hmm. Save mo na. Ito pala. Sinisave ka. Bakit kita saan ka ba yun? Wala ko lang dito sa ano. Sa Olongga. Save mo na. I-share ko muna itong live ko. Hindi pa ako nakapag-share. Save mo dito sa akin. Thank you. Hinahanap kita. Ting oy. Need signal. I need you. Yes. Lang. Puro kabuk mag-connect. Ay, upat. Never change. Lagi B. Ha? Wala. Ang alin? Wala sa ganun. Ang alin? Nandyan sa gallery mo. Wala. Jai. Wala. Hindi ko na kailangan pa. I love you. Netflix.
Kita mo na. Oh, kung bunti ah. Gaya pumayag diba? Grabe, ito man din yung dumating. Nasa mga rin bata. Tingnan na to. Masuk buo. Wala eh. Pasok. Pumasok ka. Doon kaya tayo naka-unplug.
Shout out sa 3 million viewers. Ayan, thank you so much sa inyong patamsak-tamsak dyan. Shout out Ate Tin TV. Shout out. Salamat sa iyong pagbisita sa aking munting bahay. Ayan, narinig mo na ako, Ten? Thank you sa pa-heart-heart lang kay OFW Vlog. Ayan.
Shout out guys, shout out sa 3 million viewers dyan. Like, Ayan. Tamsak lang po, tamsak lang, sapat na. Ayan, thank you so much sa pagbisita sa aking munting bahay.
Bye guys, mag-end na po ako. Thank you so much sa inyong mga patamsak dyan. Tapos na po ang ating saglitang live. Ayan. Thank you so much. Bye. So, ulitin.